Hi guys, andito tayo ngayon sa bahay. Magre-repair ako ngayon ng Panasonic na washing machine 7.5 kg. Susubukan ko lang kung kaya natin i-repair. Ito. Ayan. Kasi hindi na siya gumagana. Kasi kung talagang hindi ko na mapapagana, no choice na kundi palitan ng bago. Uy, pinakalawang na. Ay. Wala yung store doon din. Ay, baro pala ito. Sorry. Ayan o. Itong problema yung motor niya. Ayusin na natin yung motor. Mapapagana pa natin yung washing machine na to. Actually, itong washing machine na to, ilang taon na to? Ang tagal na. Gagawin natin dito yung motor. I-overhaul natin. Kung mayroong palapat palitan, papalitan natin yan. At para mapakinabangan. Kasi maayos ang servisyo ng washing machine na ito. Kaya gusto ko pa pag-aana siya. Ayan, re-repair natin. Good morning, guys. Dito tayo ngayon, guys. Mag-repair tayo ng washing machine na nasira. Ito dito, yung washing machine namin, may ano na talaga ito, matagal na. Mga 2013 pa namin ito napili. So ngayon, inabot na ng katandaan. Sira na. Ngayon, itatry lang natin kung kakayanin natin na i-repair. Alam mo naman yung Pilipino kung saan tayo makakagawa ng paraan na makatipid. Gagawin po natin yan. Ngayon, pakita ko lang sa inyo baka sakaling kayanin nyo rin kung meron kayong washing imbis na ay ipag-adali sa repair shop o para makatipid kayo na lang po gagawa. Itong aming washing, ang problema lang naman yung motor. Kinalas ko na ito tapos i-repair ko na. Ayan siya guys. Oh. Yung motor niya talagang makita mo na lumang-luma na tapos natuluan kasi siya ng tubig guys habang naglalaba kaya ito nagka-problema siya ngayon. Ngayon ang gagawin natin i-overhaul natin siya. I-overhaul natin para mag ano ulit ma-recondition ulit. Ayan, tinanggal na yan kahapon, tinanggal ko sa kahapon. So ayan, andong sobrang andong guys. Kasi matanda na nawasing. Sayang din kasi kung hindi natin susubukan na i-repair mayroong kamahalan yung presyo ng washing ngayon kaya ito i-repair na lang natin. Huwag natin alisin yung pulley para matanggal natin ang cover ng motor. Guys, natanggal na yung pulley. Sunod naman natatanggalin natin itong bolt ng cover.
Sige. Nilabas din natin yung ano guys, yung kaha niya at lilinisan din natin. Lilinisan din natin 'to para maging maganda naman. Tatanggalin din natin ito guys para makita natin yung loob, kasi alog na siya masyado. Titingnan natin kung mabibigla lang sisa para mawala yung, kasi dito yung nagliliking niya. For sure dito yun, kaya tatanggalin ko to para yun o, nagtagas yung tubig. Ayun na guys, natanggal na yung ano niya. At doon ang ano niya natin doon. Ayun na guys, natanggal ko rin ito. Kailangan ko rin itong linisin at titingnan natin kung anong papalitan dito, kasi ayun, kaya nalalagyan na yung tubig sa loob, tapos ito yung nakasira sa motor, yung tubig niya na baking, kaya ito yung ayusin natin. Siyempre guys, ito marumi, nakita natin marumi, dinala ko dito para linisin na rin, para pagka nag-assemble tayo eh hindi naman masyadong kuwan, hindi naman nadumin yung ating mga kamay pagka inassemble natin mamaya. So ang papalitan nga pala dito, ito mga busing nito sa espiral ng dryer niya, kasi medyo ano na, wala na yung mga rubber niya, nagsilutungan at sa nakabitak-bitak na, kaya ito ipapalitan natin. So tapos yung sa dito, ito papalitan kung ano, kung mayroon mabibiling buo nito, papalitan ko na rin to, kasi dito yung nag-cause ng sira ng motor, kasi leaking siya, napasok na dyan yung tubig diretso dun sa ano, sa labas. So yun guys, ang aking mga papalitan. Tapos yung motor, kailangan mapaandar natin. So ito, lilinisin ko to at pagkatapos ay patutuyuin sa ako-assemble. Bakit?
Bakit? Ha? Ba nagugutom ka na? Ayan, ayun, ano yung alaga? Nagugutom na siya. Nangingi ng ano, ng pagkain. So, ayan na guys. Pakita ko lang sa inyo. Nalinisan ko na lahat ng mga pizza. Ayan. Kailangan natin yan nibilad para matuyo yung tubig niya. Kasi napasok nga siya ng tubig. At pagkatapos eh, hinugasan ko pa rin. Kailangan natin patuyuin. Ayan. Pag natuyo na yan, tapos yung nandun ibang pisa niya, i-assemble na pa natin yan. At pagkatapos ito naman ay tapos na natin linisan, pinatuyo ko na rin. So ngayon tuyo na. Mamayang maya-maya lamang ay i-assemble na po natin yan. Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Hindi ka pwedeng lumabas. Kasi pag naglabas ka, halika dito. Halika dito. Gusto mo po. Gusto na sasama paglabas. Okay guys. Tapos. Yun guys, i-coconnect na natin yung mga wire na ating pinutol. I-coconnect na natin ito temporary. Ano lang muna, basta ma-i-connection natin kasi titestingan nga natin kung aandar na yung motor. Kasi guys, nung tinesting ko ito, ayaw to umandar, na ugong lang. So ngayon, titestingan natin ngayon. Pagkatapos natin malinisan. Temporary lang ito na. Pagkakakunik ko. Ayusin natin yan pagka umandar na yung motor. Saksak na natin guys kasi excited na ako kung ito ba talaga ay aandar. Yeah yun guys, umandar na. So ibig sabihin pwede na gamitin ulit. Hindi na andar guys dati. At ngayon
ikakabit na natin ang ating washing machine motor. Yung final na finish, ito na yung last. Ay, kailangan ipasok din natin yung mga joint niya, ipasok dito para hindi siya mabasa ng tubig. Ayan guys, tapos na. Guys, natapos na yung washing na aking na-repair. So ayun, isaksak natin at anuhin natin at testingin natin. Ayun. So ayun guys, maglalaban na tayo ng napakaraming labahin. Ayun. Ayun oh, dami yan. Tapos mayroon pa doon na minano-mano na, pinabalnawan na doon sa ano, sa labahan.